Alright, magandang umaga po sir at salamat po sa pagpapaunlak. Sir, ano ho itong announcement ni PNP Chief na meron daw po mga miyembro ng PNP na ayaw lang talagang magpabakuna because of religious belief or may mga iba, may mga excuses, pero ang sabi ni Chief PNP, no vaccine, no deployment. Ano po ang ibig sabihin ni Chief ho rito, Colonel Alba? Maraming salamat Sir Erwin, no? I-clarify natin. Opo. So yung itong mga hindi nagpabakuna ay talagang hinga natin ng explanation. Opo. For those may mga valid reason ay tinitingnan din namin. Ito Sir Erwin, actually na-clarify na kahapon during the press conference dito na ginanap na sa Camp Crame kasi nga the PNP is just eager to follow yung sinasabi ng ating IATF, but realizing in the end na mukhang lugi naman yung mamamayang Pilipino pag yung mga kasamahan nating ayaw magpabakuna without valid reason especially ay hindi pagtrabahuhin. That's why yung sinabi po ni Chief PNP kapon, Sir Erwin, na-clarify niya na they will not be deployed for field work, Sir Erwin. Kasi yung lalo na yung sa mga quarantine facility, QCPs, yung mga checkpoints natin. Kasi they will be exposed, Sir Erwin, sa dangers ng COVID-19. Kaya nga, they will be assigned, no? Pina-finalize na ngayon yung guidelines ng PNP na ang recommendation ng ating Chief PNP is for them to do administrative work, no? Na hindi po sila exposed sa risk of getting COVID-19. Ngayon, sir, ang tanong ko kasi natin, wala bang sa kontrata nila na magpasok sila ng PNP, ng pagka-police na susunod sila sa mga utos ng pamunuan o sa utos ng Commander-in-Chief? Wala po ba doon sa kontrata nila nung pumirma sila, sir? Kagaya niya ngayon, ang utos ng hepe nila, magpabakuna kayo. Ang utos ng pamunuan ng leadership ng PNP, magpabakuna. Wala ba sa kontrata nila yan, sir? Pagpasok nila pagka-police? Specifically regarding getting vaccinated, hindi po yun kasama specific, lalo na, for example, papasok ko ng serbisyo or even getting promoted or to go on schooling. Wala po tayong guidelines na gano'n, Sir Erwin. Kaya nga ang inuulit ng ating IATF that this is a personal choice. Pero nagpalabas po yung ating IATF, di ba po, na bagong guideline na lahat ng nagtatrabaho, private man o sa gobyerno, ay dapat magpabakuna. Correct. At there will be stricter rules na ngayon sa pagpasok mo sa trabaho. Kaya nga sabi ng ATF, sir, ay it's no longer a personal choice. Ganun din ang stand ng PNP. It's a matter of public interest. So dapat we should lead by example sa part po ng PNP. Pero kailangan siguro baguhin na ho ito ngayong batas na ito or baguhin na po itong sa recruitment po niyo. Dapat isama na kailangan pag sinabi ng leadership na pertaining to your health, dapat may say po rito ang gobyerno, may say po dito ang pamunuan because it is the government paying you, it is the people that is paying you and you have to serve the people. Yung mga boss mo, yung mga tao nagpapasweldo sa'yo, you are endangering your bosses. Di po ba, Colonel Alba? I agree 101% sa iyo, Sir Erwin, at napakagandang ideya po ninyo at makakarating po yan sa ating Chief PNP and other top leaders ng PNP, Sir Erwin. Kasi kami naman talaga ay, tama, ulitin ko, we should lead by example. Kasi ito ay hindi lang personal responsibility kasi Sir Erwin. It also involves yung safety ng kanilang loved ones. Right. Kung hindi sila as specific police officers ay ayaw nila, paano naman yung uuwian nilang loved ones nila na hindi rin bakunado? So yun ang isa sa mga na challenge sa amin. Tapos it's very ironic, sir, ang motto natin is to protect and to serve. How can you protect kung hindi ka bakunado, di po ba? Pero siguro, sir, I think it will be an act of Congress na. Ang Congress ang kailangang magdemanda dyan na pag pumasok ka sa police or dyan lang sa pamunuan ng PNP, sa leadership lang yan, sa inyong training indoctrination command na or it should be in Congress manggagaling na lahat ng irerecruit na police na sundalo simula ngayon kailangan sumunod sa pamunuan, sumunod sa Commander-in-Chief, lalong-lalo na pertaining to his safe and health. I'm in support
I'd like to reiterate sa idea nyo, Opo. Sir Erwin, mag-aantay na lang po kami ng Opo. approved na Sige batas po. Aha. regarding dyan because kami mismo ay we are diligent, we are compliant, sabi nga ng Chief PNP. We are compliant, no? Right. Lalo na we want sana na yung PNP ay among the first agency Correct, na compliant sa vaccination program ng ating Dapat. gobyerno. All right. Maraming salamat po. I guess I will be touching base with you from time to time dito sa aming programa. Salamat po, Colonel Alba. Good morning po. Thank you, Sir Erwin, and God bless.